What's up you guys? Welcome back to our channel. So right now we're back with a new video. So yun na nga guys, just recently na-feature ako sa GMA 7 Unang Hirit about their segment ng Solo Bacpacking. Sa mga hindi pa nakapanood sa segment na yon, so ipi-play ko siya dito after this, and later on after ng video na ipi-play ko, sasabihin ko sa inyo kung paano ako na-feature sa Unang Hirit sa may GMA 7. I hope makakuha kayo ng mga tips sa video na to about Solo Backpacking if you're thinking of considering solo backpacking, or sa mga hinahanap yung sarili, or gusto lang mag me time. So there you go, ito yung video na to na na-feature sa Unang Hirit. Ito na yung video na to na feature siya sa Unang Hirit nung Thursday, March 28, 2019. So there you go, enjoy the video. Sa mga naghahanap ng me time at gusto magbakasyon at the same time, subukan ang solo backpacking ngayong tag-init. At naritong ilang lugar na pwede ninyong bisitahin. Ang pag-travel ay isa sa mga patok na gawain ngayon. At ayon nga sa pag-aaral, mahalaga at mainam daw na makapag-travel na mag-isa kahit isang beses sa ating buong buhay. Ito ang naging inspirasyon ni Ron para subukan ng solo backpacking noong 2014. May nabasa akong post na parang once in your life, you have to go solo para at least makilala mo yung sarili mo. Actually, parang ilang months ko pa siya pinag-isipan. Kasi syempre natatakot pa ako, ganyan. And then, during my birthday on 2014, doon ko na siya pinush na try ko na to. At sa higit 80 probinsya sa ating bansa, maraming go-to destinations na perfect para sa mga nais sumubok na mag-solo travel. Ilocos ang unang lugar na binisita ni Ron na mag-isa. Time 2014, naging nominated yung Calle Crisologo or the Seven Wonders. Besides sa Calle Crisologo, nandun yung Bantay Bell Tower, yung Baluarte. Mga around 7 to 8 hours lang din naman yung biyahe. Hindi rin daw masakit sa bulsa ang pagbisita sa probinsya. Yung sa akin kasi is 5 days, 4 nights. So, kung hindi ako nagkakamali ng around 5 to 6,000 yung nagastos ko for that. Kasama na yun lahat, yung transportation, yung tour mismo na doon, and the accommodation, mga nag-range lang siya sa around 800 to 1,000. Kung hanap naman ay sun, sand, sea, and adventure, sugod na sa Baler, Aurora. Ang number one na kilala sa Baler is yung surfing. Yan talaga siya. And then, besides surfing, meron din sila yung sa Baler Museum. Yung isa is hindi siya part ng Baler, pero nearby Baler, part na rin siya ng tour. Yung Mother Falls, and then yung Ermita Hills. Para sa mga on a budget, makakatulong daw ang pagtuloy sa mga homestay. Sa accommodation sa Baler, nasa mga 800 per night. Yung parang isang buong bahay or isang buong kwarto. So, 3 nights, 4 days ako sa Baler. Ang naggastos ko nun is around 4 to 5,000. Kung decided na mag-go solo, eto ang ilang travel tips ni Ron. Of course, you have knowledge about the place. You have to be ready physically kasi hindi mo alam kung anong mag-iintay sa'yo sa place na pupuntahan mo. And then, of course, you have to ready with your budget, with extra. And then, pack light. May mga damit din kasi na yung mga dry fit na mas magaan lang. O ano pang hinihintay ninyo? Biyahe na mga kapuso! So, yun na nga guys. So, I hope na na-enjoy nyo yung video na yon. And thank you sa mga nakapanood. And then right now, paano nga ba ako na-feature sa Unang Hirit? One of the staff ng Unang Hirit nag-contact sa akin through my Facebook. And then, kita daw nila yung mga travel vlogs ko and mga solo backpacking ko on my Instagram and other social media. Gumagawa sila ng script about solo backpacking. So, ako yung kinontak nila, and thankfully, nagkaroon ng short interview over the phone, and then after that, the next day, pinapunta nila ako sa studio ng GMA 7, and then doon na, nag-shoot na, and then kinabukasan din agad, na-air na rin yung segment na yun. So, that's all for now guys, and I hope yung mga tips na naibigay ko sa inyo doon sa video ng segment ng solo backpacking sa Unang Hirit is na may mga natutunan kayo doon at may makuha kayong mga tips if you're planning to go on solo backpacking trip. So, that's all for now, and please subscribe on my channel for more travel videos and solo backpacking tips and yung mga mapupuntahan pa nating lugar in the next future.
And that's all for now, and see you in our next video. Bye!